Ang pag-ibigan ni na Marcelo at Jocelyn. Nagkakilala sa isang sayawan ang mga magulang namin. Inimbitahan si mama ng isa naming kamag-anak na si Ate Sally na pumunta sa sayawan at kinagabihan nag-meet sila ng tatay ko, sumayaw, nagkakilala, araw, buwan, panahon, ang lumipas. Nagkaibigan sila at humantong sa kasalan noong July 10, 1922. December 26, 1982 naman pinanganak ang una nilang anak na si Marjoy. Panahon ng lumipas, nag-decide ang mother namin pumunta ng abroad kaya ang tatay namin ang nag-alaga. Pauwi-uwi para magbakasyon. 12 years old ako nung magkaroon ako ng kapatid na babae na si Sarah Jane. Lumipas ng mga panahon, bumalik si mama ng abroad para magtrabaho. High school lang ako nung umuwi na siya for good. Kaya sa awa ng Diyos, hirap at ginhawa, sila pa rin ay magkasama. Sa tagal ng panahon na nasa abroad si mama, naging matapang siya, superwoman, responsible, at dahil mahal na mahal kami, ang tatay ko naman responsible dahil inalagaan kami ng kapatid ko kasama ang lola namin si Lola Pelisa. Hindi siya nag-chicks, mabait siyang tao, yun lang, namamalo siya kung ikaw ay pasaway. Pero love na love kami ng tatay namin. Nagpapasalamat ako sa may kapal kasi kayo ang naging tatay at nanay namin kahit sa hirap at ginhawa, never give up kayong dalawa. Napatunayan ko sa sarili ko na kung ano man yung difference ninyo sa isa't isa, nandyan pa rin kayo nagmamahalan, nagsusuportahan kasi tanggap nyo ang bawat isa. Ang pag-ibigan ninyo ay forever. Hanggang sa pagtanda ninyo, nandito kami ni Sarah Jane na mag-aalaga sa inyo. Love na love ko kayo. Happy anniversary mama at papa, love you.